ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Walang pinapanganak na perpekto. Ngunit hindi ito dahilan para magkasala at paulit-ulit na maging abusado sa mga mahal natin sa buhay. Hindi kasi sa lahat ng pagkakataon ay mapagpapasensyahan nila tayo, lalo na pag naubos at napagod na sila. Ikaw, kabarangay, isa ka bang abusadong tao? Dear Papa Dudut, may kasabihan na walang magulang ang makatitiis sa anak. Ngunit may mga anak na kaya raw tiisin ang magulang. Sa kwentong ibabahagi ko sa inyong programa, ipapakita ko sa inyo na meron ding mga magulang na kayang tiisin ang mga anak nila. Ngunit bago tayo dumako doon, ay gusto ko munang magpakilala sa mga kabarangay natin. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Wena, 32 years old at taga Marikina. Sa kasalukuyan ay empleyado ako sa isang pribadong kumpanya sa Quezon City. At netong taong ko lamang nadiskubre ang inyong programa sa radyo. Tapos isang araw ay nag-decide akong magpadala ng sulat sa inyo. Magsisimula ang kwento ko noong 15 years old pa lamang ako. Solong anak lamang ako ng aking mga magulang. At lumaki ako na palasimba dahil aktibo ang mama ko na miyembro ng simbahan. Iminulat niya ako sa iba't ibang relihiyosong paniniwala at kasama na nga roon ang pagpapatawad sa mga nagkakasala sa atin. Natulog ka sa misa kanina sa simbahan. Pasensya na po kayo, ma. Inaantok po kasi ako eh. Ang aga-aga naman po kasi natin pumunta sa simbahan. Ganun talaga. Siyempre mas maganda na yung maaga para hindi mainit. At saka mas marami pa tayong magagawa pagkatapos ng misa. Kaya lang gusto ko pa pong matulog eh. Ano ba naman ang isang oras para ilaan sa pagsisimba kumpara sa mas maraming oras na nilalaan natin sa ibang bagay? Saka hindi kasalanan ng maaga nating pagsisimba ang antok mo, kundi kasalanan mo. Kasi nagpuyat ka pa nung gabi bago tayo nagsimba. Di ba sabi ko, patayin mo na yung TV. Pero hindi ka naman nakinig sa akin. Sorry po, ma. Maganda po kasi yung pinapanood ko kaya napuyat ako eh. Kahit gaano pa kaganda yung pinanonood mong yun, dapat pinaglalaanan mo pa rin ang panahon ng pagsisimba. Matagal na natin yung ginagawa, di ba? Tuwing linggo nagsisimba tayo ng maaga. Opo, pero bakit tayo lang? Anong tayo lang? Tayo lang po yung nagsisimba pero hindi sumasama si tatay. Marami kasi ako nakikitang pamilya silang nagsisimba. May nanay, may tatay. Tungkol sa bagay na yan, hindi kasi nakasanayan ng tatay mo yung magsimba. Saka pagod siya sa trabaho. Biruin mo, hanggang Sabado ang pasok niya. Kaya nga hinahayaan ko na lang siya na matulog para makapagpahinga. Sana pala nagtatrabaho na lang ako para hayaan niyo rin ako matulog ng mahaba pag araw ng linggo. Ano ba yung pinagsasasabi mo? Yung bata-bata mo pa. Saka hindi tama na hilingin mo yan para lang makaiwas ka sa pagsisimba, nak. Mali yun, ha? Para ka namang walang natututunan sa misa eh. Sorry po, ma. Buti pa, tulungan mo na lang ako dun sa kusina. Magluluto na ako ng pananghalian natin para pagising ng tatay mo meron na siyang makain. Kain ng kain, Gregor. Naalala ko, nabanggit mo kagabi na gusto mong kumain yan. Sinarapan ko talaga yung niluto kong sinigang para makahigop ka naman ng sabaw. Anong masarap dito? Ang tabang-taba nga na luto mo, Lori.
Ha? Paanong matabang paulit-ulit ko yung tinikman. Pati ng anak mo kasi katulong ko siya kanina sa pagluluto. Sabi niya masarap naman daw. Diba, Wena? Opo, masarap po. Aba, sinasabi niyo ba na sinungaling ako kasi ako lang ang hindi nasasarapan dyan sa luto mo? Hindi naman sa ganon. Anong hindi sa ganun? Yun ang mismo pinalalabas ninyo. Hinaan mo nga yung boses mo. Hindi mo kailangan sumigaw dahil naririnig ka naman namin ng anak mo. Saka nasa harap tayo ng pagkain. Baka gabaan tayo. Gaba-gaba, hindi naman totoo yun. Kung ano-ano na lang talaga yung mga pinaniniwalaan mo, alam ka na ba sabihin kung masarap tong luto mo kung hindi naman? Hindi ko na yan makakain, nawala na ako ng gana. Teka, saan ka pupunta? Hindi mo pa natatapos yung pagkain mo, oh? Hindi ka ba nakikinig o sadyambing ka lang? Sabi ko hindi ko na yan makakain kasi nawala na ako ng gana. Hindi naman masarap yung luto na pinagmamalaki mo. Ang tabang para akong humihigop ng tubig na may mantika. May sobra ka naman magsalita. Pinaghirapan namin ang anak mo na lutuin yan. Kaya nga sana inayos nyo na rin. Sana sinarapan nyo para hindi naman masayang. Buti sana kung pera nyo pinambibili natin ang ulam, may pera ko naman. Anak na mo, bakit umiiyak yung anak mo? Wala naman akong ginagawa sa kanya. Ay malamang, natakot sa lakas ng boses mo. Ay, nak, huwag ka nang umiyak ha. Naku, nag-iinarte lang naman yan. Buti pa kakain na lang ako sa labas. Sigurado pa ako na masarap kakainin ko doon kaysa dito sa lintik na pamamahay na to. Papadudot kung anong bait palasimba, maunawain at mapagpatawad ng mama ko ay kabaligtaran naman niya ang ugali at budhi ng papa ko. Maliit pa lamang ako ay gano'n na ang personality niya. Yun bang reklamador, bayolente, nakaangil palagi at palamura at mapang-insulto kahit na sa aming pamilya niya. Ewan kung bakit siya ganon, ngunit sa kabila ng lahat ay matyagang nakisama sa kanya ang mama ko. Pero sa totoo lang, habang nagkakaedad ako ay unti-unti akong nawala ng amor sa tatay ko. Hindi ko kasi naramdaman sa kanya ang pagiging ama. Kaya madalas ay napapatanong ako kung ano ang pakiramdam na mahalin ng isang tatay. At sa tuwing pinahahayag ko kay mama, ang pagkadismaya ko tungkol sa ugali ng tatay ko ay palagi niya akong pinapaalalahanan. Nalawakan ko raw ang aking pangunawa. Sa makatuwid ay gusto niya na ako ang mag-adjust sa ugali ni Papa na sa bawat araw na lang yata na ginawa ng Diyos ay mas lalong lumalala. Nay, bakit po hindi niyo nalang hiwalayan si tatay? Ha? Bakit mo naman natanong yan? Bata ka. Kasi sinasaktan niya po kayo. Ibig sabihin hindi niya po kayo mahal. Hindi porke sinasaktan niya ako hindi na niya ako mahal. Mahal ako ng tatay mo, nak. Sigurado ako doon, ramdam ko yun. Pero sabi po kasi ng mga kaklase ko, hindi raw sinasaktan ng mga tatay nila yung mga nanay nila. Bakit? Hindi ba nag-aaway yung nanay at tatay nila? Nag-aaway din naman po. Oh, kita mo na. Saka hindi tayo nakakasiguro na hindi nasasaktan ng tatay nila yung nanay nila. Kasi pag nag-aaway medyo nagiging bayolente ang isang tao dahil nadadala siya sa bugso ng damdamin niya. Ibig pong sabihin, normal lang po yung ginagawa sa inyo ni tatay? Ha? Hindi. Pero parte yun ng pagsasama, anak. Alam ko, hindi mo pa maiintindihan sa ngayon. Pero darating yung araw na mauunawaan mo ang lahat. Pag nag-asawa ka na, ganun. Saka, hindi naman ako laging sinasaktan ng tatay mo Paminsan-minsan lang pag mainit yung ulo niya at kapag napipikon siya sa akin. Kilala mo naman yung taong yun. Medyo maiksi yung pasensya niya kaya intindihin na lang natin. Para sa akin, wala lang naman yun. Pinatawad ko na rin siya sa mga nagawa niya. Lori! Lori! Buksan mo nga itong pinto! Tatay po ba yun? Oo, anak. Teka, dito ka lang ha. Pagbubuksan ko lang siya ng pinto. Anak ka naman ang lintik! Bakit ang tagal mo buksan ang pinto? Aray ko, Gregor! Bakit mo naman ako sinasaktan?
bunutan! Nagtanong ka pa talaga eh. Pinapapak na nga ako ng lamok sa labas dahil sa bagal mo. Pagbuksan ako ng pinto! Paanong mabagal? Pinagbuksan nga kita. Sumasagot ka pa talaga, ha? Ayan! Ayan dapat sa'yo! Aray ko! Aray ko! Parang ako mo na, bitiwan mo ako! Ayoko! Sa kasino ka para utusan ako, ha? Ako pa rin ang masusunod sa pamamahay na to! Hindi ikaw, kaya wag na wag mo akong uutusan! Lasing ka lang eh! Hindi mo alam ang sinasabi at ginagawa mo! Ano hindi, ha? Patutunayan ko sa'yo na alam ko! Tay, bitiwan niyo na po si nanay. Nasasaktan na po siya. Bakit ko naman gagawin yun eh? Nakakapikon tong nanay mo! Ano ba kasing ginawa ko sa iyo, Gregor? Tanong ka pa talagang tanga ka! Sige na po, tay. Bitiwan niyo na po si nanay. Bakit ka ba kasi nakikisali sa amin, ha? Gusto mo ikaw na lang ipalit ko dito sa nanay mo? Gregor! Gregor, wag na wag mong sasaktan ang anak natin! Eh, anak ba natin tong maingay at makialamerang batang ito, ha? Oo! Ay, ako po to. Si Wena. Sino Wena? Sino Wena? Wala akong kilalang Wena! Gregor naman, bitiwan mo na ako! Kanina mo pa ako sinasabunutan Ka. eh! Huwag mo sabi akong uutusan! Ang igay! Ang igay-igay mong bata ka! Halika nga rito! Ano pong gagawin niyo sa akin? Bitiwan niyo po ako. Gregor! Bitiwan mo si Wena! Yan ang dapat sa'yo! Maingay ka! Masyado ka kasi pakialamera! Sa susunod, matuto kang lumugar, ha? Let mo kapalian kaya kita ng buto! Walang hiya ka, Gregor! Sarili nating anak yan, paano mo nagkawasaktan? Wala kang konsensya! Papadudot dahil sa nangyari ay mas lalo lamang lumalim ang galit ko sa papa ko. Hindi na kasi siya nagbago katulad ng sinasabi ni mama na palagi raw niyang pinagdarasal sa Diyos. At patunay nga ang nangyaring pananakit niya sa aming dalawa. Natakot ako ng sobra para sa kaligtasan namin ng mama ko. Mabuti na lamang at umalis din si papa sa bahay pagkalipas ng ilang minuto at wala kaming ideya kung saan siya nagpunta. Bago kami matulog ay paulit-ulit kong ipinagdarasal sa Diyos na sana'y hindi na umuwi sa bahay namin ng papa ko. Wala akong pakialam kung ano ang mangyari sa kanya sa labas ng pamamahay namin, masigurado ko lang na ligtas kami ng aking mama. Ngunit kabaligtaran noon ang dasal ni mama noong marinig ko siyang humihikbi sa altar namin sa bahay. Kung gaano ko kasi kagusto na hindi na bumalik sa bahay at buhay namin ang papa ko, panay naman siya ng paghiling na sana ay umuwi na raw ang kanyang pinakamamahal na asawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ewan papadudot, pero habang tumatanda ako ay natuto na rin po akong magtanim ng galit at tampo sa mama ko. Masyado kasi niyang mahal ang papa ko hanggang sa punto na ayos lang sa kanya na pisikalin niya ito. Katwiran niya ay may mga araw naman daw na mabait si papa sa kanya at magkasundo sila. Kaya lang ay mas madalas ay mainitin naman ang ulo nito at mapanakit. Alam ko sa sarili ko na hindi ko na mababago ang pagmamahal ng nanay ko sa tatay ko kahit na ano pang dumi ng pagkatao nito. Oo, totoo naman na minsan ay mabait ang papa ko at provider talaga sa bahay namin. Pero para sa akin ay hindi yon sapat dahil mas lamang pa rin ang mga atraso niya sa aming dalawa ni mama. Walang gabi na hindi ako natakot para sa kaligtasan namin sa kamay ng sarili kong ama. Isang gabi habang nasa kalagitnaan ako ng mahimbing na tulog, ay nagising ako dahil sa pagtatalo ng mga magulang ko o papadudot. Ewan ko sa'yo, Lori. Marumi ka lang talaga mag-isip, malisyosa. Ako pa talaga ang malisyosa at marumi mag-isip? Eh sino pa nga ba?
Alangan naman ako ikaw yung nagpapaniwala sa mga walang katuturan text message na yun, di ba? Paano hindi ako maniniwala? Kilalang kilala ka nung nag-text. Wala lang yun. Baka naninira lang yun. Ewan ko ha, pero ang hirap balewalain eh. Ano mahirap doon? Pwede mo naman burahin yung text at kalimutan na lang ang lahat, di ba? Bakit ba kasi kayo mga babae gustong-gusto niyong pinapakomplikado ang lahat? Hindi namin pinapakomplikado pero palaging tama ang kutob namin. Anong gusto mong palabasin? Na tama nga yung kutob mo wala ka namang ebidensya. Nasisarahan ka na yata ng ulo eh. Kaya nga tinatanong kita eh. Gusto kong maging tapat ka sa akin dahil asawa mo ako. Alam mo, ikaw! Igor, itiwan mo ko, hindi ako makahinga. Bibitawan lang kita pag nanahimik na yung maingay mong bibig. Tay! Bitiwan niyo po si nanay! Wala. Maawa na po kayo! Bitiwan niyo po si nanay! Nasasaktan na po siya eh! Igor, bitiwan mo na ako. O ayan! Binitiwan na kita para manahimik na kayong mag-ina. Bakit niyo naman po sinakal si nanay? Ano po ba ginawa niya sa inyo? Yan kasi ang nanay mo masyadong madaldal. Anong masyadong madaldal? Nagtatanong lang ako. Ikaw yung bigla-bigla na lang nagagalit dyan. Wala naman akong ginagawa sa'yo. Aba naman! Gusto mo yatang masampal eh! Tama na po! Huwag niyo na masaktan si nanay! Ikaw naman, kung makaiyak ka naman dyan, akala mo, grabe na yung ginawa ko sa nanay mo! Hoy! Para sabihin ko sa'yo, kulang pa yung inaabot niyang sakal! Ano bang plano mong gawin sa akin, Aber? Ay gusto mo, gawin ko na lang, kaya sasabihin ko pa sa'yo! Nay! Tay! Huwag na po kayo mag-away! Ang lalakas po ng boses niyo, mga kapitbahay natin magising sa ingay niyo eh! Buti pa tong anak mo! May paki sa mga kapitbahay! Wen, huwag ka nang umiyak ha. Hindi naman kami nag-aaway ng tatay mo eh. Nag-uusap lang kami ha. Hindi na po ako bata para hindi malaman yung kaibahan ng nag-uusap at nag-aaway, Nay! Malinaw po na nag-aaway kayo ni tatay kasi mataas yung boses niyo. Galit na naman po si tatay. Sinakal pa nga niyo kayo eh. Tungkol sa bagay na yun. Hindi naman kasi makakatikim ng sakal yung mama mo kung nanahimik na lang siya. Hoy! Hoy, Lori! Hindi lahat ng tanong sa isip mo dapat bosesan mo na, lalong ikaiinit ng ulo ko yon. Ayusin mo lang talaga. Hoy, Wena! Kung may paki ka sa mga kapitbahay, pati ikaw, manahimik ka. Tumigil ka na sa kakaiyak, puro ka na lang iyak. Tanda mo na! Opo, tay. Yan! Ganyan ang gusto ko! Yung masunurin! O kita mo, Lori, buti pa yung si Wena marunong sumunod. Matuto ka dyan sa anak mong lintik ka bago pa kita masampal sa susunod. Buti pa, matutulog na ako. Hoy, Lori, huwag kang tumabi sa akin ha. Kung ayaw mong sungal-ngalin kita. Papadudot ang akusasyon na yon ng mama ko sa papa ko ay unti-unti niyang pinatotohanan noong nagsimula siyang hindi umuwi ng regular sa bahay namin. At wala kaming kaalam-alam ni mama kung saan siya naroroon. Bagaman malakas ang hinala namin na posible siyang umuwi sa kabit niya, nanatiling tikom ang bibig ng nanay ko at hinayaan niya na ang luha niyang magsabi ng sakit na kanyang nararamdaman. Ngunit isang araw, nagulat na lamang ako noong ibinalita sa akin ng nanay ko na alam na raw niya ang kinakaroonan ni Papa. Tama rin daw ang hinala namin na ang kabit nitong babae ang inuuwian nito. Kaya sinugod daw niya ang mga ito sa nirerentahan nilang apartment. Nagbanta rin daw siya na isusuplong sa opisina nila ang kalokohan na ginagawa nila kapag hindi pa raw sila naghiwalay. Dahil sa nangyari, bumalik sa bahay namin si Papa pero napansin ko na lamang na mas lumala ang ugali niya.
Ang gaganda at ang babango ng mga bulaklak na pinitas ko para kay nanay. Excited na akong ibigay ito sa kanya. Aro! Wena! Ay, Wena! Ay, naku, buti naman nandiyan ka na. Eh, bakit po, Aling Hilda? Eh, ang nanay mo! Ando sa inyo, binubugbog na naman ang tatay mo! Mabuti pa, puntahan mo na, awatin mo na kasi baka ano pang magawa ng tatay mo sa nanay mo! Ano, bilisan mo na umuwi! Dali na! Opo. Yan ang dapat sa'yong babae ka! Ha? Bubunutin ko lahat ng buhok mo sa anit! Ha? My God! Hindi mo ako! Nasasaktan ako! Tay! Bitiwan niyo po si nanay! Oo ba? Nandito na pala ang tagapagtanggol mo eh! Wala! Ha? Umalis ka na! Po, ayoko po, hindi ko po kayo iiwan dito! Umalis ka na! Takbo na, anak! Baka mamaya madamay ka pa! Hindi ko po kayo iiwanan dito, Nay! Nakakatuwa naman kayong mag-ina! Kung ayaw mo palang iwanan ng nanay mo, edi dalawa na lang kayong sasakalin ko! Rigor! Huwag mong sasaktan ang anak ko! Anak ng hayop ka, Lori! Tinulak mo ako! Takbo na, Wena! Takbo na! Tara na, dali! Dali! Ayoko, Nay! Akala niyo magpapalasan niyo ako! Bumalik kayo rito! Hindi pa ako tapos sa inyo! Nay, ako na tayo ni tatay! Para ako ng tricycle, anak! Manong! Manong, pasakay po! Ano po nangyayari, ma'am? Yung asawa ko nababaliw na! Parang awa mo na, isakay mo na kami ng anak ko! Sige po, sumakay na kayo! Uy, nasakay na dali! Saan po tayo? Kahit saan, bahala ka na, Manong! Basta ilayo mo kami sa asawa ko! Sige, antar ko na ha! Papadudot nakatakas kami ni Mama sa naguhirimentadong si Papa. Pero dahil wala kaming kapera-pera ay hindi kami agad nakabalik sa amin. Malayo-layo rin kasi ang pinagdalhan sa amin ng naturang tricycle driver. Wala nga kaming dalang pera, buti at hindi na kami siningil ni Manong. Dahil sa sitwasyon namin, kinagabihan ay natulog na lamang kami sa tabi ng kalsada. Mahirap, papadudot at masakit sa likod na humiga sa malamig na simento na tanging karton lamang ang iyong sapin. Pero napagtiyagaan namin yun ni Mama sa loob ng 2 araw. Tapos para meron kaming makain ay namamalimos kami, papadudot. Doon ko talaga naranasang kutyain ng ibang tao na may makitid na pag-iisip habang nanliliit ng husto sa sitwasyon ng aming buhay. Noong 3 araw na ay nag-decide kaming bumalik sa bahay namin, papadudot. Nagsama kami ng barangay tanod pero nagulat kami na wala doon si Papa. Tulad ng dati ay hindi namin ulit alam ni Mama kung saan siya nagpunta. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, ilang araw ding nawala ang papa ko bago siya muling nagpakita sa amin ni Mama. Ayaw na nga siya noon pabalikin ng nanay ko sa bahay namin dahil sa trauma na naranasan namin mula sa mga kamay niya. Pero sa huli pinatuloy pa rin siya ni Mama matapos mangako ni Papa na hindi na kami sasaktan pa.
Kaya lang ay naulit na naman ang pag-alis ng tatay ko sa bahay namin hanggang sa inamin na niyang meron na pala siyang ibang kinakasama. Yung dati pa rin niyang kabit. Ibig sabihin ay hindi talaga sila naghiwalay ng landas. At umuwi lang daw siya noon sa amin dahil nag-away sila. Sa huli ay nagpaubaya na nga ang mama ko at sinabihan ng papa ko na nakikipaghiwalay na siya rito. Tuluyan na rin niyang pinalaya sa pamamahay namin ng papa ko. Bagay na masasabi kong kinatuwa ko ng husto. Pero dahil nga tila napilay ang pamilya namin ay si mama na ang nagsilbing provider. Naghanap siya ng mapapasukang trabaho upang sustentuhan ang mga bayarin namin, pagkain sa araw-araw at pag-aaral ko. Hindi nagtagal nakagraduate ako ng high school at nag-decide akong mag-working student noong kolehiyo. Mabilis na lumipas sa mga taon. Natapos ko ang kurso ko at nangako ako sa aking mama na patitigilin ko na siya sa pagtatrabaho. Ngunit mayroong nangyari na hindi ko lubusang inaasahan. Dito na po ako. Grabe, parang habang tumatagal, palala ng palala ang traffic dito sa atin Hindi na makatarungan. Umalis akong fresh kaninang umaga tapos uuwi akong depressed ngayon. Halata nga. Ang gulo na ng buhok mo. Parang di ka na nagsuklay bago umalis sa opisina nyo. O siya, buti pa kumain ka na muna. Maupo ka na rito at sakto pagdating mo katatapos ko lang magluto ng hapunan natin. Ay, ano pong ulam, Nay? Pritong bangos. Ay, wow, tagal ko na pong request niya, Nay Oo, kaya nga niluto ko na para bawing-bawi sa pagod mo ng buong araw. Halika na rito sa mesa. Masamang pinaghihintay ang grasya. Apo, Nay. Magdasal muna tayo bago kumain. Sige po. Salamat po sa mga biyaya na patuloy niyong pinagkakaloob sa aming pamilya. Sa pagkain, sa inumin, at sa buhay araw-araw. Marami pong salamat. Amen. Amen. O siya, kain na. Damihan mo anak ha. Kayo rin po, Nay. Mukhang napagod din po kayo ngayong araw Hindi lang naman ngayong araw. Nung nakaraan pa ako parang pagod na pagod. Nagpaalam nga ako sa amo ko dun sa kainan na pinapasukan ko Kako, hindi ako magjo-duty mamaya kasi magpapahinga ako. Ay, opo, Nay. Tama lang na magpahinga kayo kasi grabe naman yung trabaho niyo dun talaga. Kaya nga Biruin mo, nag-straight duty pa ako kanina kasi hindi pumasok yung kapalitan ko. Galing akong panggabi. Ala, ibig sabihin wala pa ho kayong tulog? Oo. Tapos nagluto pa ho kayo ng hapunan natin. Naku, dapat natulog na lang ho kayo. Sinubukan ko naman pero ang tagal mong dumating Kaya nag-alala ako na baka naipit ka sa malalang traffic. Tapos gutom na gutom ka pag uwi mo. Tama nga ako, di ba? Buti na lang nakapagluto na ako. Ay, salamat, Nay pero nag-aalala pa rin ho ako sa inyo Huwag kang mag-alala. Kulang lang naman ako sa tulog. Buti pa kumain na tayo. Sige po. Teka, parang nahihirapan yata akong huminga na. Oh, Nay, anong nangyayari sa inyo? Hirap lang akong huminga na. Nay, Nananakit yung dibdib ko. Sandali. Teka, Nay, dadalhin ko kayo sa ospital. Anak, tulungan mo. Tulungan mo ako. Nay, ano pong nangyayari sa inyo? Nay, gumising ko kayo. Sandali, hihingi ako ng tulong sa kapitbahay. Tulong! Tulungan niyo ako, nanay ko! Nanay ko! Tulungan niyo ako, dalhin siya sa ospital! Nay! Nay, gising!
tawag ko. Kailangan kita ngayon dahil nasa ospital si nanay. Maawa ka naman, Tay. Kung may pakialam ka pa sa amin, sagutin mo tong tawag ko. Sino rito ang kamag-anak ng pasyente? Ako po, Dok. Nanay ko yung pasyente. Pasensya ka na, Iha. Pero wala na ang nanay mo. Papadudot namatay ang mama ko dahil sa atake sa puso. At ako lamang mag-isa ng mga panahong yon. Ni hindi ko nga makontak ang papa ko at wala kong kaideya-ideya kung saang lupalop ng Pilipinas ko siya hahanapin. Dahil sa mga nangyari sobrang tulala ako at halos mawala ng lakas. Buti na lamang at tinulungan ako ng mga nurse doon para matawagan ang mga kamag-anak ni mama. Hindi kami mayaman ngunit nagtulong-tulong sila upang mailabas sa ospital ang bangkay ng mama ko at mabigyan siya ng desenteng burol. Iyak ako ng iyak ng mga panahong yon dahil wala na ang pinakaimportanteng tao sa buhay ko. Sobrang biglaan ang mga pangyayari at walang nakapaghanda sa unos na tumama sa aming pamilya. Litong-lito ako ng mga panahong yon at nagdadalamhati. Tapos isang araw ay biglang nagpakita ang magaling kong ama sa burol ng mama ko. Nay naman eh. Kung nagbibiro kayo, maawa na kayo. Hindi na ako nakakatawa. Hindi na ako masaya. Ayoko po ng ganito. Yung nandyan kayo, nakahiga, natutulog. Alam kong hindi nagigising pa ulit. Sana po na managinip lang to kasi ang sakit-sakit. Ang hirap tanggapin na mawala kayo sa piling ko! Hindi ko po kaya, Nay! Paano na po ako? Iniwan na tayo ni Tatay, pati ba naman ako iiwan niyo rin? Hindi ko po kaya, Nay! Nay, gumising na po kayo! Bangon na kayo! Sana hindi totoo na wala na kayo! Wena, may bisita ka na. Tatay mo. Sino? Wena, anak ako ito. Tatay mo. Alam ko na, may sama ka ng loob sa kanya. Ayoko sana siyang papasukin dito sa chapel, pero nagpupumilit na gusto raw niyang makita ang asawa niya sa huling pagkakataon. Tsaka, burol naman to ng nanay mo, nak. Ayoko naman gumawa ng eksena kaya pinapasok ko na siya. Di ba wala akong kaso yun, Chang? Salamat po. O sige, maiwan ko na muna kayo ha, na makapag-usap din kayo. Sige, salamat po. Kapal din talaga ng mukha niyo magpakita ngayon dito, no? Nung kailangan ko kayo sa ospital, hindi ko man lang kayo matawagan. Nagre-ring naman yung cellphone niyo pero hindi niya sinasagot. Patawarin mo ako, anak. Hindi ko naman alam na tumawag ka pala nun. Kung alam ko lang, sana sinagot ko. Paano hindi niyo alam? Bakit hindi niyo mahawak yung cellphone niyo? Oo, wala sa akin. Asan? Sa kabit niyo? Kaya hindi niya sinasagot kasi ako yung tumatawag. Siya rin yung nagpatay ng cellphone niyo, ganon? Oo, pero nag-away na kami. Nagalit ako sa kanya kasi hindi niya sinabi agad na... Ano gusto niyo maramdaman ko, ha? Magtatalon ako sa tuwa dahil nagalit kayo, inaway niyo siya? Hindi naman sa ganun, anak. Wag niyo akong tatawaging anak dahil hindi ko matandang nagpakatatay ka sa akin.
At kahit na hanggang sa huling sandali ng nanay ko, wala kayo! Wala ka! Alam mo, kasalanan niyo talaga kung bakit siya namatay eh. Kung hindi niyo sana siya pinasakitan noon, binugbog, pinasama ang loob, di sana kasama ko pa rin ang nanay ko ngayon! Kayo talagang pumatay sa kanya! Kaya nga gusto kong humingi ng kapatawaran sa nanay mo. Kaya anin niya pa yung kapatawaran sinasabi niyo! Hindi niyo na yan maririnig pa! Sige nga! Sana patawarin mo ako. Nagsisisi na ako. Walang sandali simula nung malaman kong namatay na si Lori na hindi ako binagabag ng kalooban ko. Sinasabi niyo ba na kung hindi namatay ang nanay ko, hindi pa kayo mapapagabag at magsisisi? Sabi na eh, ang nakakapal ng pagmumukha mo. Buti pa umalis na kayo rito. Ayoko na makita ang pagmumukha mo dahil nasusuka ako sa pagkatao mo. Wala kang karapatang makita ang nanay ko kahit nasa huling sandali niya dahil wala kayong kwentang asawa. Uwe na naman. Huwag mo naman ako ipagtabuyan. Tatay mo pa rin naman ako eh. Hindi na kita tatay. Simula sa mga oras na to, pinuputol ko ng ugnayan natin sa isa't isa. Kaya lumayas ka na. Layas! Papadudot malaki ang pasasalamat ko sa Auntie Janet ko dahil pumagitna siya sa amin ni Papa bago pa kami magkainitan. Buti na lamang din at nakinig siya sa auntie ko na umalis na lamang papadudot. Pagkaalis niya ay napahaguluhol akong muli dahil sa magkahalong galit at matinding sama ng loob. Para sa akin papadudot ang kapal na mukha ng papa ko na magpakita sa burol ng mama ko at tumakto na nagsisisi pero noong nabubuhay pa naman si mama ay hindi namin mahagilap ang anino niya. Kaya nga pinangatawanan ko na lamang na hinding-hindi niya makikita ang mama ko hanggang sa huling hantungan nito. At kahit na masakit, kahit na mahirap mabuhay ay nagpatuloy pa rin po ako. Walang araw na hindi ko nami-miss si mama kahit na ilang taon na ang lumipas. At kahit na alam ko na nandyan pa naman ang papa ko ay hindi ko talaga siya kayang patawarin. Pero netong 2025 lang ay nag-reach out siya sa akin at sinabi niya na meron siyang malubhang sakit. Pero hindi ko siya kinausap dahil ayaw ko na ulit siyang makita pa. Kung natiis niya kami noon ni mama ay mas kaya ko siyang tiisin ngayon. Hanggang dito na lamang po papadudot ang sulat ko. Maraming salamat po sakaling mapili po ninyong i-ere sa programa ninyong Barangay Love Stories. God bless po and more power sa inyong programa. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Wena. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Best friend mo lang? Kababata? Huwag mo pagtakpan. Ayan ang CCTV oh. Kala mo hindi kayo na-videohan? I-talk to Papa na. Kasama niyo po ngayong umaga, Papa Johan. At Lady Gracia. At ang ating bida, nasa linya na si Miss V tungkol daw sa kanyang love life. Oo. Anong meron daw dito kaya? Hello, Miss V. Hello po, good morning. Good morning. Pakilala lang po muna kami ha. Ako po si Papa Johan. At ako naman si Lady Ay, wait Gracia. lang po. Ay naku, biglang nag-wait lang. Baka may pinabili yung yung kanyang kapatid. Pabili ng toyo, suka, matis. Isang sigarilyong pula, bayaran daw ni Papa sa Lunes. Ala! Hello! Hi! Hello. Hello po, Lady Gracia and Papa is? Johan po, Papa Johan. Ayan. Ayuhan. Ayan. Yes. Welcome Ayan. sa Talk to Papa. Ang tao ang itatawag namin sa'yo ay... Itago niyo lang ako sa pangalang Miss V. Miss Yung V. walang nakakilala sa akin. Okay. Ay, Miss sige, V. Miss V. Okay, so Miss V, lahat na mapag-uusapan natin dito sa Talk to Papa ay pwede namin i-upload sa aming social media accounts. Okay lang ba sa'yo? Yes, okay lang, okay lang. Okay. Sige, Miss V, ano ba ang iyong problema? I-Talk to Papa na. Yes, ayan, mag-share sana ako. Kaso, parang ang hirap kasi paniwalaan kung ano ba itong sa sitwasyon ko.
Kasi before, ayan na nga tayo about love life. Oh, Sabayan okay. okay. naman yung pag-uusapan. Oo, kasi hanggang ngayon, parang nakonsensya ako sa sarili ko na parang karma na kaya to? Is just a karma charang. na darating sa Wala pa akin. pala. Oo, kasi nga parang niloloko ko lang din yung sarili ko sa ibang tao. Parang Okay. naawa din kasi ako. Ano bang Oo. nangyari muna para maintindihan namin sino ba tong pag-uusapan natin? Abot sana sa mga nagiging karelasyon ko. And then, hanggang ngayon, nagiging kami pa rin. Pero, as a woman, cheater talaga. Hoy, Sino? teka lang, as a woman, cheater Talaga. talaga. Maapit ka. Wait lang naman. Oo. Hoy, hindi naman lahat ng babae aamin cheater, talaga ha? ako. Wait lang, hindi lahat ng babae cheater. Ayun naman. Wala naman akong sinasabi. Uy, na sabi mo lahat. as a woman cheater. Basta sinabi ko lang, as if nakapag-cheat na talaga ako. So inamin mo nga nakapag-cheat ka. Inamin So, kailan ka ba ko. nag-start Pero na sinabi ko sila mag-cheat? nagiging jowa at the time na nagiging kami, Oh. parang hindi ako masaya, so naghanap pa rin ako ng iba. Ay. Pero hindi ko sinasabi sa kanya, parang day 1, day 2, day 3, day 4, 2, day 7. Ganun. Hanggang day Sabay 7 ko pa pala Hanggang siya. day 7. Okay, wait lang. Kailan ka ba nagsimula na magkaroon ng karelasyon na niloko mo? At the age of 27 po, nagiging siguro na nasa ano pa lang ako, nasa 18. Teka, at the age of 27, nasa 18. Ano ba talaga? Hindi, kasi 27 na ako ngayon. So, before na nag-18 ako, so doon ako nagsimula ng nagkaroon ng relasyon. Siyempre, nasa asnaf na nandito na ako sa probinsya. Na, dito na ako nag-stay. Dito na ako nagtatago. Dito na rin ako Tatago kasi nga, talaga. gusto kong takasin yung mga problema ko as a cheater. Okay, wait Yun ang lang. ano Ganito, ko. makinig ka, yung sagutin mo yung mga tanong namin, Miss V, ha? So, Sige, kailan ka ba nagsimula na manloko ng karelasyon? At that time siguro nung nafe-feel ko yung ano ko sa sarili ko na hindi ako masaya. Kailan nga yun? At the time past years, Okay, sige. Paano ka nag-cheat doon sa first boyfriend mo? doon sa first boyfriend ko, he's loyal, he's humble, but parang may pagkukulang, ganun. Tapos, parang naghahanap pa ako na mas masarap pa sa kanya. Grabe naman Na yun. magmahal. Okay, so naghahanap ka ba ng mas masarap magmahal sa kanya? Hindi ka na kontento kahit mabait, kahit humble. So, merong nanligaw sa'yo na iba. So, ayun na nga na gumawa ako ng dummy accounts. Ayun, doon ako nagsimula na mag-cheat talaga kasi usong-uso talaga yung mga lalaki na mahilig mag-ano sa babae, di ba? Oo. Ganon. Hindi ko lang sasabihin. As if, totoo po yun. Yung mga dating site. Tama ba? Dating site yung tawag, di Dating ba? sites, Oo. Tapos doon ko na-appreciate ko talaga na, ito talaga, pwede ka talaga ako maghanap ng iba na mas loyal, na mas masarap pa talaga magmahal. Okay. Okay Pero po. yun ba, pinagkakitaan mo rin ba yan? Actually naman, parang kusa lang din sila nagbibigay. Oo. Wow! Na kailangan. Magkano Oo. yung pinakamalaki na ibibigay sa'yo? Okay lang bang tanungin? Siyempre lang naman, hindi lang naman mas malaki. Katamtaman lang sa kita ng nila eh. Kasi siyempre okay. may pamilya sila eh. Hala! Okay, diba? Pero parang sinusustentuhan ka, ganun. Hindi ko masasabi na masustintuhan kasi nga kusa lang sila nagbibigay, hindi naman ako humihingi. Taray, ganda talaga nitong si Miss V. Feeling ko sobrang ganda mo, Miss V, ah. Ay, hindi naman ako sa sobrang ganda, pero Oo. marunong lang para madiskarte lang talaga. Pero ako sa teka buhay. lang, sinabi mo na may sinusustentuhan. Yung, syempre may pamilya din. Ang ibig mo sabihin doon, Oo. meron kang naging karelasyon na mga may asawa na? Meron. Oy! Ay, naku. Lahat sila. Lahat sila?
Oo. Bakit naman may asawa laging pinupuntirya mo? Kasi nga, ang sabi nga nila, kapag may asawa, dapat doon ka sa mas masarap. Puro tayo dun sa harap. Masarap nga, hindi naman tama. Wait lang. So parang mas masarap para sa'yo magmahal ang may asawa? Ganun ba yon? Oo. Ano ba to? Ang daming pasabog. Nako po. Ay. Okay, sabi dito ni Rebsy, sarap daw kasing maging kabet. Sabi dito ni Robsy. Ano ba yan? Oo. So aminado ka, Miss V, na naging kabit ka sa mga lalaki na ito. Ilan lahat Yes sila? naman, nagiging ako. Ano? So, ang nagiging boyfriend ko is 7. 7? Wow, ang dami. May time ba doon na may pinagsabay ka? Actually naman, patago. Palihim lang. Ganun. Oo naman, di ba mahirap naman pagsabayin yan ng lantaran, di ba? Mahirap Oo. pagsabayin mahirap pagsabayin yung mga ibang lalaki na ikaw lang nag-iisa. Dapat, patago. Lahat. Oo, lahat. Ang galing mo. Tamang behavior. Ang galing mo ha. Ay nako, Miss B. Nakakaloka ka. O sige, babalikan ka namin mamaya ha. Pag-usapan ba natin yan? Kwentuhan lang tayo. Natutuwa kami na yung ganito ay nagiging honest ka sa amin. Siguro Actually, pag-usapan. honest ako kasi nakonsensya ako. Sino yung pinakamatindi na niloko mo? At anong ginawa mo sa kanya nun? Yung siguro yung panglima. Panglima. Okay. Oo. Doon yung patindi yung ko sa kanya eh. Yung? Yung madalas kong pag ko sa kanya na humihingi ako ng pera, gano'n, doon. Halos nagbibigay na siya sa akin. Every time na wala yung jowa ko, pumupunta siya sa bahay. Okay. So, pinagsabay mo ito, yung pang-apat na boyfriend mo, tapos yung pang-lima, yung pinakamatinding niloko mo. Pero itong pang-lima na to, may asawa siya. Actually, meron din. Kaso mas matanda pa siya sa akin. Mga 27 siya. Oo. Nasa 27 siya noon. Okay, so may asawa. So pares kayo naglolokohan. Kasi may asawa siya, ikaw may karelasyon. So palihim itong naging relasyon ninyo. Oo. Okay, so paano siyang naging pinakamatinding panloloko mo? Adverse. Anong ginawa? Anong nangyari? Ayun na nga kasi buti na lang hindi kami na abutan ng first jowa ko. Ay, buti na nga lang. Hindi ka na sana. Ayun na yun na siguro yung time na pero gumawa pa rin ako ng paraan, gumawa ako ng way na hindi talaga siya sa akin. So ayun, ang ginagawa ko is nagsisinungaling ako sa kanya. Sabi ko, ko siya, tito ko po siya na nagbisita siya dito. Tito ko bisita siya dito. So naabutan nung isang boyfriend mo nandun sa bahay. Oo, naabutan pero hindi ko sinabi na jowa ko siya. Pero sinabi ko, tito ko siya. Ay naniwala ba? Siguro, meron sigurong test na parang parang nagdududa, gano'n. At that time na, sabi niya sa akin, munti ka na tayo na kasi, yan na nga, ang sabi niya sa akin, pupunta lang siya ng bahay, inuman, gano'n. Tsaka, lang ang gusto namin, chill lang, kasi nga, parang, alam mo naman, pag babae, pag nag-ano talaga, kasi hinahanap talaga yung masarap. Ay! Talaga. Talaga. Masarap magmahal. Nanggigigil ako sa iyo. Hanap talaga ng masarap magmahal. Okay. Nung pinakilala mo siya as tito, anong pakiramdam niya? Sinabi niya ba sa'yo? Nag-ano siya. So, parang hindi ko alam kung nag-deny ba siya. Tapos nag-ano. Kasi sabi niya, tito, ko siya, pamangkin ko siya. Nagbisita lang ako kasi ganito, ganyan. Kasi nga, nabalitaan ko kasi ako na may sakit daw ako. Ganon, ganito, ganyan. Galing naman ni tito. Nagkasakit din naman ako dati. Hindi naman ako dinalo ng mga tito.
Yun lang. Oh, so paano Ah. may mga times ba na nahuli talaga kayo nung nahuli kayo Wala. ng ibang tao? Yung ganun ka kagaling magtago ng mga relasyon mo? Magaling ako magtago sa ganyang relasyon. At least kapag kapag may kakilala, sabihin ko lang talaga na ano ko lang siya, tito ko lang siya, nag-ano lang kami dito. Ang perfect mo naman magtago. Grabe. Kasi pag yung iba, Oo. 'di ba, karamihan kapag nagloloko nahuhuli, pero ikaw never kang nahuli na nagloko ka. Oh, pero siya, never siya nag-ano sa akin. Never nag-cheat sa akin yung boyfriend ko. Nagiging ano siya talaga sa akin. After that na pero sa huli ko na sasabihin sa inyo, ayoko munang direct, ayoko munang magsasabi kasi gusto ko yung intense talaga. Ay, gusto pa meron talaga yung niya ng intense. O sige, pagkwentuhan na lang din talaga natin yan mamaya, ha? Okay ba? Grabe Okay lang, to. okay lang. So, nakapitong boyfriend ka, pero aminado ka ha na yung pitong yon, lahat yun talaga ay may mga asawa. Yes. Yes na Wala yes. kayong naging karelasyon na yung single talaga, tapos ikaw lang yung gusto niya. Actually, sa ngayon meron na. Sa ngayon, sa pero ngayon. mamaya natin Ah, pag-uusapan okay. yung kasi may Mamaya pasabog na ka pa talaga. eh. Kasi gusto ko yung ending talaga. Ending. Simulan natin yung naman. ano ba ang buhay ni Miss V bago ang lahat ng mga ito? Actually, simpleng buhay lang ako. Madiskarte, ganun. Parang pa iba-iba rin ng trabaho. Pero hindi lang ako nagtrabaho ng mga warehouse, ganun. Pero mga simple lang. Pero matanong ko lang, with regards to your family background, ganun din ba? Meron bang pagkakataon na ang magulang mo ay nag-cheat din ba sa kanilang asawa? Actually, never ko po kasi na yung mga family ko. Kasi ngayong year lang ako naka-uwi. Pero at that time, wala naman akong sa kanila na nag-cheat sila. Pero kumusta yung nahiwalay. pagkabata mo noon? Kumusta yung family mo? Actually, okay lang naman. Pero yun na nga, kapos nga sa buhay. Tapos hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral kasi nga nagtrabaho na ako dyan sa Manila. Ayun. Pero hindi naman sabihin na broken family kasi nga at that time na noong 2022 as na lockdown, gusto ko sanang umuwi. So hindi ako pinapayagan na umuwi dito sa probinsya kasi nga yun na nga, delikado daw ang buhay ko kasi nga pandemic days. Tama, oo, ng time na yun. Diba? So doon din nung namatay yung father ko na hindi ko naabutan. Ouch. Close kayo ng tatay mo? Close kayo ng tatay mo? Actually, siguro nagdidisiplin siya sa amin. Parang tinuturuan kami ng mas maayos na kung ano yung ginagawa namin sa buhay. Dapat huwag namin tularan sa iba. So at the time nung siguro kasi 'di ba yun ika nga maniniwala ako sa kasabihan kapag ikay nabugbog ng iyong pamilya, lumayas ka. Huwag ka na magpapakita kahit saan. So pinugbog ka ng tatay mo? Actually, hindi naman sa as in binugbog kami ng papa. As in, parang tinuturuan lang kami na magdisiplina. Kasi nga, parang iba na rin kasi sa amin yung ginagawa namin. Kasi hindi na nga yung tama. Ika nga, kapag gumawa ka ng mali, dapat itama mo. Paano kayo dinidisiplina ng tatay mo noon? Actually, dadaan lang kami sa palo kung ano yung mga kasalanan namin. So, hindi ako nadala. Parang ina-apply ko rin yung kasalanan ko. Okay. Noong, di ba, ina-apply ko pa rin yung kasalanan ko. So, doon ako gumawa ng mas malaking kasalanan. At yun yung? Nakakasira sa ibang tao. At Eto, matanong lang namin, bakit sa tingin mo umaabot ka sa ganyan? Na bakit nagagawa mo yun noon? Kasi maayos naman pala yung family mo. Sabi mo, di ba? Parang di naman kayo galing sa broken family. Mukhang Hindi. disiplinado naman yun. Nadidisiplina naman kayo ng maayos ng tatay at nanay mo. As if nga, kasi nga, meron akong financial problem. Doon siguro kasi nga,
Hindi ko na ikuwento kasi, kasi baka matagalan pa kayo sa oras, di ba? Hindi, okay lang. Ayoko We have yun. time. Okay lang kung gusto mong nagkaroon ka ng problema sa pera kaya ka pumatol Nagkaganyan? sa mga may Hindi asawa. naman sa ganun, as in na pumapatol ako. Parang ever po na kayo yung lang, parang trip ko lang. Ganun. Trip ko lang yung mga ginagawa ko. So, hindi ko akalain aabot sa hantungan na ganun pala yung mangyayari. So, parang dati, parang hindi ako seryoso sa mga ganyang bagay. Basta makakuha lang ako ng, binibigyan nila ako, isitugit na ako. Oh. Hindi ko lang kapalit. So, Oo. dahil hindi ka lumaki sa may kayang pamilya, mahirap kayo dati. Nung mga bata pa lang kayo. May ganun. kaya naman. Pero parang nung pabaon, siguro doon ko na-realize na pag hindi makakaya yung pag-aaral ko before. So, kailangan ko umalis, pumunta ng Manila, magtatrabaho. So, akala kasi ng parents ko before, maganda yung pinapasukan ko, pinag-anuhan ko. Ayan, shout out ko muna yung mga Naku, nag-shout out pa. nagiging tita ko dyan before dyan sa Antipolo. Kung saan kayo ngayon. Ayan, I love you. I miss you so much. So, Baka ganito sakaling yung... babalik ako. Oy, baka Baka sakali. sakaling babalik ako dyan sa Manila. Ayan. Okay, so ganito yung nangyari, Miss V. So ganito ba yung nangyari dahil hindi ka napag-aral ng mga magulang mo? Tama, no? Hindi. I mean, Hindi nakapagtapos ng pag-aaral? Hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral dahil nga sa hirap ng buhay. Oh, yun nga yun. So hindi ka nakapagtapos ng Naging pag-aaral, tapos tapos bayarin sa eskwelahan. So, nakapag-decide ako na umalis ng bahay, tapos pumunta ng Manila, magtatrabaho. Ganon, yun, nakapag-ipon-ipon naman ako kahit papaano, binibigay ko naman sa kanila. Hanggang until the time na walang-wala talaga ako. So, doon ako nagsimula na makipag-usap sa ibang tao, nagmamakaawa effect, parang sabihin mo, parang ikaw yung bida sa mga bida-bida, diba? Tapos, yung pala, kontrabida ka pala sa mga bida-bida. Kaya yung mga pasintabi sa mga may asawa nyo, ha? Huwag nyo hayaan yung mga asawa nyo na magkakaroon ng relasyon ng mas kirida pa sa akalain nyo. Mas kiringking pa. Okay. Diba? Tama ba? Tama ba yung sinabi ko? Baka kasi nag-iimbento lang daw. Baka sabihin ng mga nagko-comment yan, baka nag-iimbento Okay, sige, lang. ikaklaro natin, Miss V. Financially, hindi ka talaga okay at yung mga nagiging karelasyon mo, dahil nakakapagbigay sila, natutuwa ka doon. Actually, oo, natutuwa ako. So, yun yung pwedeng sabihin natin na dahilan mo kung bakit ka pumapatol sa may asawa dahil nagbibigay sila sa'yo? Actually, doon ko na rin na-realize ko na din, oo. Na-realize ko kasi kusa sila nagbibigay. Ika nga sinabi ko kanina, kusa sila nagbibigay, hindi ako naghihingi sa kanila. Kasi gusto ko lang talaga kahit malit yung sahod ko, okay na yun sa akin, para lang yun sa akin. Nandyan sila, so tinutulungan nila ako as gusto nila na financially sila. Pero kasi binanggit mo kanina na nahihirapan ka sa buhay. Kaya hindi mo alam kung... Oo, yun na nga yun, nahihirapan ako. Kasi nga, dahil nga din sa nagiging nahirapan na rin siguro ako ng budget sa pag-aaral. Kaya Tapos, humantong sa ganitong hindi ko na nakayanan ng bayarin, sakit sa ulo, kaya ayun. Doon ko na nagtatya na at the time na magjowa ako na yung first boyfriend ko nga, na isa siya ngayong seaman, ayan, shout out sa'yo, naging seaman ka na ngayon dahil sa akin. Oo. Ay, naka po. Ano kayang storya balikan na niya, natin. si Arno? Kasi hanggang ngayon, parang hindi ko siya maintindihan. Honestly, hindi ko maintindihan kung anong pinagmumulan niya talaga. Parang may mga bagay na, gets naman natin, syempre may mga private tayo sa sarili natin. Pero parang sobrang gulo. Gulo pa. Parang marami siyang gustong sabihin
na hindi niya magawang maikuwento. Mhm. Kasi parang may something na nalilito siya sa sarili niya. Andun yung kasi, yung No? naging problem niya, naging pagsubok niya sa buhay na dumami hanggang sa naipon, hanggang sa umabot sa pakikipag-usap sa mga tao, hanggang sa, eto nga, yun yung naging pag-iisip niya na paiba-iba yung nakakarelasyon kasi may nagaganan siya rin siya sa iba. But anyway. Tignan natin mga kabarangay. Sana maging honest din, no? Sa lahat ng mga kabarangay natin, yung masarap sa pakiramdam kapag honest ka. Exactly. Kapag inaamin mo kung ano yung pagkakamali mo, inaamin mo kung ano yung mga bagay na wala ka, mga bagay na meron ka, yung hindi mo hinahayaan yung pride mo na nandiyan sa gitna para itago kung sino ka talaga. Hindi naman tayo perfecto. Lahat naman tayo ay may mga nakaraan. So, paano mo nakilala itong si first boyfriend mo? Actually sa sa dating app pa rin. Dating app lahat. Ito bang lahat ng karelasyon mo o naging karelasyon mo ay sa dating app mo nakakilala? Yung panghuli ay nasa sa isang hindi ko lang sasabihin yung company ng yung pinapasukat ko noon. Oh, okay. So katrabaho mo dati yung kahulihan. Alright, so paano naging relasyon niyo nitong una? Actually, yung una kong talaga, mabait naman talaga siya sa akin. Wala akong masabi sa kanya, walang pagkukulang, walang mali siya talaga. Parang magkapatid lang kami kasi inalagaan niya ako na parang as younger sister, and parang gano'n ang Parang teka, jowa mo pero parang kapatid ng turing sa'yo. Gano'n? Hindi, parang lang namin parang lang din kasi 'di ba dapat nga magkapatid, parang kung yung pinapakita niyo sa as magjowa kayo, parang nakikita mo rin sa mga kapatid mo na nagmamahalan, na walang gulo, ganun. Oh, okay. Pero paano naman humantong sa pakikipagrelasyon din sa iba? Actually, doon ko kasi nasubukan din yung iba na parang nawawala na rin yung feeling ko sa una kong boyfriend. Kaya humantong ako sa mga dating app. So nawala yung spark, kumbaga. Oo, tapos sinabi ko, single po ako, wala po akong jowa. Pero siya walang kapuwang-puwang na niloloko ko na pala siya. Kasi Miss V, ito may mga nagtatanong kasi dito. Kasi bakit daw mawawala yung feelings mo doon sa isang tao na mabait naman, maalaga, minamahal ka, na sabi mo nga minamahal ka parang kapatid, ganon. Bakit daw mawawala yung nararamdaman mo tapos bigla kang maghahanap sa iba? Kasi parang hindi din kasi ako makontento. Parang iba kasi yung hinahanap ko sa isang lalaki talaga. Ano ba talaga kasing hinahanap mo sa isang lalaki at hindi ka makontento? Kasi kung mabait na yung tao, loyal sa'yo, mahal na mahal ka, ang sarap lang makontento sa ganito. Pero ikaw, Miss V, ano ba yung hinahanap mo kasi sa isang lalaki? Ang gusto ko lang din kasi yung sabay kami tatanda, parang gusto ko na rin na siguro at time na siguro na gumawa ng pamilya, ganun, para hindi na ako mag-ano pa ng iba. Kasi syempre nga nakakaano nga sa iba na napakaganda siguro sa isang pamilya siguro na mayroong 'di ba, kumpleto sila, ganun, 'di ba? Kasi yan ang hindi ko naranasan talaga, na hindi kumpleto yung family ko. Yun ang totoo. Okay, so bakit hindi naging kompleto ang family mo? Kasi nga, yung mga iba kong kapatid, nasa trabaho sila, and then, parang hinahanap ko yung attention. Yun. Call? Okay. Teka, may kausap pa siya. Nagbebenta ka ba dyan? Anong nangyayari dyan? Okay, so, Miss... kami ng kuryente. Ay, napapayos ng kuryente. Okay, so, okay. Miss V, naghahanap ka ng atensyon. Hindi ba maibigay sa'yo yung nung first boyfriend mo na sabi mong matino, maayos, hindi niya ba naibibigay yung atensyon na kailangan mo? Parang, para sa akin, kulang yung niya parang binibigay niya sa akin. Parang hindi rin ako talagang
masasabi na makontento ako sa kanya or maano ako sa kanya. Bakit hindi ka nakokontento sa kanya? Ano ba yung kulang na hindi niya naibibigay sa'yo bukod doon sa atensyon? Kasi yung ano niya, yung parang sabihin lang natin no na busy talaga siya sa kanyang ginagawa. So, uuwi lang niya ng bahay, matulog, gano'n, hindi lang siya nakapag-ano sa akin. So gusto mo sana yung maglalambing pa sa'yo? Yun ang gusto kong mangyayari. Kaso hindi nangyayari sa'yo. Kaya yung mga sumunod na mga hinarap mo na karelasyon, yun lalambingin ka. Doon din ako nakakahanap na ini-explore ko yung sarili ko na baka makahanap ako ng iba, pero basta ang alam ko lang masaya ako, may naano ako na lalaki na papasaya sa akin na buo yung attention niya, tapos ganun. Pero nagsasabi naman sila sa akin na may asawa sila. Pero bakit gano'n? Lagi kang umaabot sa natutuksok ka na makipag-usap muli sa iba. Kasi di ba paulit-ulit na nangyari, lagi kang may hinahanap dun sa mga taong nakakarelasyon mo. Kasi nga, gusto kong mangyayari talaga. Ayoko mawala siya sa feeling ko. Ayoko rin siya mawawala sa sa tabi ko. Ayoko rin na kahit busy siya, kailangan yung attention niya nasa akin pa rin. Hindi yung galing ka sa work, tapos parang walang pakialam sa'yo. Pwera na lang kung magkasakit ka, dyan ka lang niya aalaghan ng maayos. So gusto mo na parang lagi mong kasama, lagi mong kausap, lagi mong kalyakap, kalambingan, gano'n. Kasi nga, during family ko kasi before, kasi nga, sila nga ako lang yung humiwalay sa kanila, di ba? So hindi ko nahanap yung attention ng pamilya ko. Hindi ko naranasan yung ko sa kanila. Kasi nga, nasa Manila na ako. Okay, kaya parang naghahanap ka ng parang pamilya. Dito sa mga tao na ito. Dito sa mga nakakarelasyon mo. Kaya nabanggit mo kanina na yung sa una, natutuwa ka kasi parang kapatid yung pagmamahalan ninyo. Okay, so ayun, yung po mga kabarangay. Okay, ngayon naiintindihan na natin at least klaro na na gusto ni Miss V yung pakiramdam na nilalambing siya, may attention sa kanya kasi mula nung nawalay siya dun sa family niya, hindi niya na nakuha yun. Namimiss niya yung pakiramdam na may pamilya. At nahanap niya ito sa mga nakakarelasyon niya. At nabanggit mo yung mga nakakarelasyon mo, 'di ba? Yung ay may mga asawa, pamilyado. Pamilyado. So parang iniisip mo ba dahil pamilyado sila, parang alam nila kung paano ka mahalin, ibigay yung pamilya sa'yo, ganon? Parang ganon na nga. Okay. O sige. So, itong mga taong karelasyon mo, bago mo makausap yung iba, dumating din sa punto na pagsabay, paano yung naging hiwalayan? Doon ko na rin kasi na magpasya ako makipaghiwalay. Unang-una talaga sa first boyfriend ko talaga. Nakakalungkot isipin kasi yan na nga, nakita niya yung mga kalukuhan ko. So, kasi lowbat siya nung time. So, nakita niya yung phone ko, hiniram niya. Tapos, ayun, binuksan niya yung account ko. So, doon niya na, nangloloko ka pala, nag-ano ka pala. Ano bang pagkukulang ko sa'yo na hindi ko naibigay? Na lahat naman talaga na, lahat ng mga attention ko sa'yo ko binibigay. Tapos, sa'yo ko rin lahat ibubuhos yung pagmamahal ko. Ano pa ba yung kulang? Hindi na ako nakapagsagot, hindi na rin ako So, sabi ko na lang sa kanya, kung hindi kasi rin ako masaya, hindi rin ako kasi kontento kapag nandyan ka. Wala ka sa tabi ko, umuwi ka lang galing trabaho mo, yun na nga yung mo. So magdi-day off ka lang para lang parang yung day off niya, doon lang ibubuhos niya talaga. So, ganun din lahat ng nangyari din sa mga ibang karelasyon mo, nahuli ka rin?
Doon yung time, nahuli ako ng asawa nila. Ay, nako po! nagkahulihan na sa asawa. Nung time na nag-date kami ng, yung naging karelasyon ko, Mhm. hindi ko pala alam, minamanmanan na pala kami ng asawa niya. Ala, yan na nga! Oh. So nakita niya kami doon na napaka-sweet namin doon sa isang kainan. Aha. Hanggang lumapit siya sa akin. Hala. Napapahiya niya talaga yung niya. Tapos yung anak niya na maliit pa talaga. Mhm. Tapos buntis pa siya noon. Sabi. Tapos ayun, napapahiya ako kasi nga bakit daw ako pumapatol sa may asawa? Baka ilan na daw yung lalaki na pumapasok na sa buhay ko na puro mga may asawa na. Mhm. So doon ako na tauhan ako Anong mga pinagagawa? Anong mga... sa katotohanan. Pero nagkaroon ba ng pisikalan kayo doon? Kayong dalawang babae? Actually naman doon sa niya, nahihiya ako. Pero hindi niya naabotan sa physical kasi nga buntis nga siya. Oh. Oo, So puro buntis pagpaparinig nga siya. lang. Malaki na yung tiyan niya pero ako na siguro yung nagpaparaya na rin ako. Kasi nga, nakonsensya na rin ako na ayun na nga, buntis pa nga tapos yung lalaki nag-ano pa ng babae, yung alam mo yung nagpa-pling-pling lang, di ba? So doon ako natauhan na mismo. So anong ginawa ng lalaki noong time na yon na nagka-kita-kita kayo doon? Ayun, doon. Siguro, iniwan ko na lang sila doon dalawa. Tapos iyak ako ng iyak doon sa ko. Hanggang sa pinablock ko na siya doon sa dating app ko. Alright. Tapos kinokontak niya pa rin ako pero hindi na ako sumasagot. Hindi ka na sumagot. May pagkakataon din ba na yung iba pang mga asawa ng mga naging karelasyon mo, nahuli ka rin? Hindi na. Oh, Kasi ito hindi lang. na rin ako nagpaparamdam na Kasi doon na rin ako natauhan yung naging karelasyon ko na naabutan kami sa asawa niya talaga. Yun na yun talaga. Buti hindi talaga nagkasakitan, yun na lang din yung Yes. maganda. At saka umiwas kasi, na. Diba? Umiwas na ako doon kasi nga, syempre, hindi ko na din kasi nakayanan yung konsensya ko. Yeah. Kasi akala ko lang naman, kung mag-asawa lang sila, kahit may anak na siya, hindi, yung tama na sa kanila yung gumawa ng bata, tapos isa lang or dalawa. So pag doon yung react ko talaga, laki na ng tiyan, tapos doon sinugod kami doon hanggang sa napahiya ako, daming tao nagsasabi, ang kapal daw ng mukha ako, ganun. Ba't daw ako nakikipag-relasyon ako sa may asawa? Na marami ka naman sanang marami daw sana akong narinig ko yung sa mga, yung nasalamuhan namin na kumakain. Na-live pa ngayon sa Facebook. Talaga? Buti, nag-trending ba? Na-live yun sa Facebook. Nag-trending ba yun? Hindi ko lang alam kasi nga hindi ko na chine-check yung So itong Facebook ko ngayon is bago na po ito. Bago na. Hindi ko na po hindi ko na yung dati ko pang Facebook, hindi ko na pinag-anuhan pa noon. So itong nagkahulihan kayo, ito yung pang-pito mong naging karelasyon na kabit ikaw. Tama? Noon. Ayun na rin yung nagbukas ng isip mo na hindi na to tama, ayoko na ng ganito. Hindi na, oo. Okay. Noon na. So kailan mo naman kailan ka naman umayos, tapos kailan mo, sabi mo ngayon, 'di ba, parang sumakses na yung story mo. Nung naghahanap na talaga ako ng maayos na trabaho kasi nga kasi doon ako nag-aalaga ako sa isang pamilya na yun din. Sinabi niya sa akin, na-advise ako ng ina-advise, doon ko nakuha yung nila talaga na mali yung ginagawa mo talaga, as in kung ako daw sa kung ako daw sa position nila, hindi daw nila gagawin yung ginagawa ko. Kasi mali na talaga. Okay, so natutunan mo na. Parang ganun, pero parang sa isip ko, parang ayoko pa rin yung magpapa-advise ako kasi nga parang para sa akin parang mas lalo pa ako nagagalit, mas lalo pa ako
lalo pa ako naiirita kapag ina-advise ako. Ayaw mo nang ngayon, nasasabihan oo, ka. ayaw kong pinagsasabihan ako ng mga ganito, ganyan. So dito, kaya sinishare ko lang yung problem ko kasi nga, parang ayoko na rin kasi takasan pa yung nakaraan. Yes. Ayoko na rin kasi na ayoko nang ibabalik yung kahapon, yung bakas ko kahapon kung ano ako noon. Kung baga ngayon, i-end mo na ito ang lahat. I-end ko na siya. Okay, so ngayon talaga parang eto na, wala na kayong magagamit sa akin sa nakaraan ko, binubulgar ko na sa inyo mga hindi magagandang ginawa ko noon, ganon. Para Ganun, makapagsimula ka na ng maayos. Okay, so ngayon, kumusta ang buhay mo? May karelasyon ka bang bago? Ano? Meron naman, pero mas bata pa sa akin. Okay, pero wala itong asawa. Actually, binata naman siya. Aha. Kaso lang, parang parang ano lang din sa kanya kasi puro barkada, puro ano lang siya. Hindi pa ganun kaseryoso. Ko na lang kasi ayoko na yung dati pa na parang inaano pa ako noon, parang binibibi ako, 'di ba? So ngayon parang na-realize ko na mali pala yung kapag nagka-relasyon ka tapos kumuha ka ng atensyon na hindi mo nakukuha sa pamilya mo. Dapat hayaan mo lang siya kung saan siya masaya, kung saan siya nagiging komportable. Kasi para mas tumitibay pa yung relasyon yung dalawa. Yes. So ngayon, marami kang Tama mga ba? realizations sa mga nagdaan mong karelasyon. So ngayon, kahit mas bata sa iyo yan, maayos naman yung relasyon mo, tanggap mo kung ano yung mga kakulangan niya. Okay lang naman kasi nga na ano ko naman din, naranasan ko naman din yan din sa una. Hindi, pero yung sa ngayon, pag-usapan natin yung ngayon, okay? Okay, oo. Okay pero ka. maayos naman yung relasyon namin. Pero, syempre, pareho din kami nag-aaral sa isang school. Pero, hindi lang as in school yung ano namin. Kasi, ALS yung pinag-aaral namin. So Sa bumalik ka ALS ng kami nag-aaral, sabi pag-aaral. ko. That's nice. Okay. Kasi sabi niya, sabay kami graduate, sabay kami pupunta ng ibang bansa. May mga plano na pangarap, kayo. may plano. Kung maayos na yan, walang taong perpekto, hindi lahat may bibigay niya sa lahat ng kailangan mo. Pero ang importante, single yan, wala kayong tinatapakang ibang tao. Pero I have a good news po. Preggy na po ako ngayon. Ano po? Preggy. Preggy ka na! Wow! Yes po. Dito sa iyong karelasyon. Yes po. Okay, mabuti. So feeling mo, love na talaga ito. Itong nararamdaman mong ito. Masasabi ko na talaga as in love na talaga to. Kasi parang yung pagkukulang ko binubuo na niya. Alright, so Miss V, Yes okay po. na, nagdadalang tao ka na ngayon. Kasama mo na itong taong minamahal mo na feeling mo, this one is yun na talaga. In love ka na? Talaga? Oo naman. Oo naman. Alright. Dumaan man sa... Sana ma-invite ko kayo sa wedding namin. Naku. Sana nga makapag-uwi din kami ng handa mo. Magpapagraduate muna kami. Mag-graduate muna kami ng ALS tapos maghanap ng ayos na trabaho. Tama So, naman. doon na kami magpapakasal. Basta sa akin yung yung ulo ng lechon Basta sa akin akala lahat ko ng yung regalo hita. ng ninong at ninang mo, ha? Ninong at ninang sa kasal nyo, bigyan nyo sa akin lahat ng regalo. Yun lang naman, konti lang naman na hinihingi ko. Diba? Okay lang naman. Okay lang naman. Basta kayo. Lagi ako nakikinig ng Barangay LS noon pa man. Noon pa naman sana ako mag-share. Kaso lang, parang hindi ako pinalad kasi hindi ako pinapansin ni Lady Gracia. Hala, Lady Gracia, ikaw naman pala. Nilaglag mo naman ako. Teka lang. Ngayon naman tinawagan ka. Kang nga, explain ko din. Anyway, si Lady Gracia pa rin naman yung dahilan para makausap ka Sobrang ngayon. natutuwa ako. Sana maraming advice na natutunan ko. Sana marami yung
kahit galit na galit kayo sa akin, sige, pananagutan ko yung mga galit nyo kasi hindi kayo lang din naman yung may problema kaysa sa akin. Kahit ako may problema, parang binabaliwalaan ko yung mga problema. Alright. Diba? So okay ka na ngayon sa love life mo? Masaya ka Okay na? Okay naman kasi wala siya dito sa, Alright. gusto ko sana ipaparinig sa yung boses niya kasi wala siya ngayon. Anyway, anong pinakang gusto mong itanong sa ating mga kabarangay? Actually, sa lahat ng gusto magtatanong, ano yung pinaka-worst na sa mundo dito sa atin? Ano yung pinaka hindi nyo nagugustuhan sa nagiging nagiging achievement ko noon na naipakita ko noon. Achievement pala yun? Ano po? Pakiulit po ulit yung tanong. Ano po? Hindi, ano yung pinaka-pangit yung naririnig na hindi nyo nagugustuhan sa nakaraan ko? Gusto mo okay. malaman kung ano yung pinakaayaw nila na ginawa mo sa nakaraan mo? Okay. Ayun. Okay lang sa'yo na, nako, itong mga Magiging kabarangay harsh natin itong mga dito. to. Harsh itong Sige mga lang, bida-bida ilalabas lang natin. yung mga bash. Okay lang sa'yo. Unahan ko na ha. Pagiging kabet. Nako, walang preno tong mga to. Bida-bida natin. Sige lang, okay lang. Kasi sige lang. Para at least, diba, ika nga, sabi ko nga, bida-bida rin ako. para at least mas marinig mo, maunawaan mo yung pagkakamali mo. Oo. At yun ay hindi mo At least nagagawin. naman talaga, oo. Kailangan ko marinig ko yung ko talaga, yung yung Kailangan lang talaga pagkukulang ipamukha ko talaga. di ba? Sige, babalikan ka namin Okay. mamaya ha. Pakinggan mo yung mga sasabihin sa'yo ng mga bida-bida natin. Kabarangay, ano daw yung pinakaayaw ninyo na ginawa niya sa nakaraan? Ayan. So comment lang kayo doon sa Facebook Live natin, Barangay LS 97.1. Oras na para magbigay ng inyong mga maipapayo, may advice sa ating bida na si Mayvi. Nung una, dumating sa punto na nagkaroon siya ng mga pagsubok sa buhay, pinansyal, kaya umabot din sa punto na nakipagrelasyon kung kani-kanino. Kaso nga lang, ang pagkakamali nga lang yung pakikipagrelasyon sa may mga asawa. Alright? Kaso nga lang, ito namang mga lalaking ito, alam na may asawa na nga sila, makikipagrelasyon pa dito kay Miss V. Ang masaklap dito meron yung isa yung talagang naging nagbukas ng isip nitong si Miss V, buntis pa yung asawa nung kinakabit niya. Doon pumasok yung realization na mali to. Yes. Hindi ko na dapat to ginagawa. Kasi aminado naman tong si Miss V na mali yung ginagawa niya. Yun nga lang, nag-i-enjoy siya kasi dati. Kasi nga, binibigay sa kanya yung atensyon na hindi maibigay sa kanya dati nung boyfriend niya. Exactly. Pero ngayon naman, dahil doon sa realization niya, nagkaroon na siya ng panibagong karelasyon. At eto na nga, sabi niya, masaya naman na siya ngayon at dito sa bagong karelasyon at nagdadalang tao na ang ating bida. At maayos yung karelasyon niya. At mga balak pangarap. na nilang nag-aaral sila ngayon. Yun yung maganda Kailangan hanapin niyo yung partner niyo na hindi lang puro lambing-lambingan, bebe time. Kailangan nakakatulong din siya sa growth mo. Nakakatulong siya sa mga pangarap mo sa buhay. Nai-inspire ka. Hindi yung biglang mawawalan ka na ng gana sa buhay. Mawawalan ka ng ganang mangarap. Kasi nga, stress na stress ka na dun sa relasyon na meron kayong dalawa. So, napaka-importante nun. Kaya ito po si Miss Ivy or Miss V, mga kabarangay, nahanap niya na yung ganong partner. May plano na sila mangibabad sa pagkatapos nilang mag-aral. Diba? Yun yung maganda, no? Nagkaroon sila ng pangarap together. Alright, at magpangarap pa rin na magpakasal. Basta sa akin yung lechon. Ayun. At syempre, buntis na nga rin siya ngayon. Nabanggit natin po yung mga kabarangay na siya po ay buntis na. 2 months na daw siyang pregnant. Yeah, kaya naman ang tanong ng ating bida, actually, ano lang daw yung mga masasabi nyo tungkol sa mga maling ginawa niya? Anyway, comment na po tayo ngayon sa Facebook Live ng Barangay LS 97.1 at babasahin po namin ang inyong mga komento. Okay, simulan na natin. Eto si Rosalie Reyes. Nako, digital ang karma ngayon. Lalo na marami ka niloko. Good luck, sana wag mangyari sa'yo. Just keep praying na sana maging matino ka na at makontento ka na sa present mo at gawin mo lahat ng para maging mabuting tao ka. To be good follower to your family and God bless sa'yo.
Ito naman, sabi dito, kasi ang tanong po niya mga kabarangay ha, tanong ni Miss V, ano daw ba yung pinakaayaw ninyo na ginawa niya sa nakaraan niya? Okay? Yun yung gusto niya malaman. Alright, sabi dito ni Jerry Carayan, pinakapangit mong nagawa dati yung di mo ko pinansin. Sabi niya dito ni Jerry Carayan. Ha? Ano pinagsasabi Baka mo naman dyan? isa rin siya dun sa mga taong nanligaw dito kay ano. Oo. Iba Anyway, siya. ito si Mark Alcordo. Men are like Bluetooth. He is connected to you when you are nearby, but searches for another devices when you are away. Aray ko. True din naman, Oo. di ba? May mga ganitong tao mala Bluetooth, babae o Oo. lalaki, na kapag nandyan ka, sa'yo magkoconnect. Kapag Oo. nasa malayo ka, hindi siya makakonect sa'yo, hahanap ng Ay. pinakamalapit na koneksyon. Yun na nga, dagdag pa Tama niya. din. Ang mahirap lang kasi, ate, alam na nga nilang mali, ay ginawa pa rin nila. Remember, isa ka rin pong babae. Ina nga na ngayon at dapat wag mong hayaan na ikaw din ang maging dahilan na may katulad mong babae na uiiyak at nasasaktan dahil sa maling ginawa mo. Kasi baka mamaya, di ba? Mangyari Mangyari yun sa sa kanya. Yes, mahalin mo daw yung sarili mo para matutunan mo ding mahalin ang nasa paligid mo. Yun ang totoong pagmamahal na hinahanap-hanap mo. Sabi ni Erazo Joselito, ang mapapayo ko lang bawas-bawasan ang kakasabi ng actually kada sasagot sa tanong. Sabi kayo. Nabilang nyo ba kung ilang actually yung sinabi niya? O kung sino yung mga nakabilang dyan, comment na. O ito, sabi ni Robert, mag-focus ka na sa future, forget mo na yung past. Actually, di ba? Lalo kapag tinanggap mo na yung past mo. O, yun na yun. O, ito na yung ginawa ko nung nakaraan ko, tanggap ko na yun. O, moving forward, dito na tayo sa present. Exactly. Diba? Ito si Jan Pealago. Good day po mga idol, Papa York, Lady Gracia. Madam, sabay ka na lang po sa agos ng buhay at mag-focus ka na lang po sa sitwasyon po ngayon at piliin po natin lagi ang maging tama para sa ikabubuti ng buhay natin. God bless po. Eto, sabi nga dito ni Piolo Ryan, kung meron daw siyang ayaw na ginawa nitong si Miss V ay yung pagiging kabit. Mukhang pangkabit nga siya, sabi niya dito. Pero at least, na-realize niya. Exactly. Ayun. Yun yung maganda dito is yung realization. Kasi lahat naman tayo ay nagkakamali, natitisod, ganyan. Ang importante, na-realize natin na mali yun at hindi na tayo uulit. Ang pangit yung na-realize mo lang na, mali yung ginawa ko na yun. Tapos uulitin mo din, diba? So, para saan pa yun? Well, for me, ang pinakamali mo lang talagang dito ang ginawa is yung hindi ka nakapag-isip ng tama sa mga bagay, sa mga desisyon na ginawa mo sa buhay. Alam mo kasi sa sarili mo na may itong mga lalaking nanligaw sa'yo, naging karelasyon mo, may mga asawa. At umabot pa sa pagsisinungaling kasi umuntikan na kayong mahuli kanina nung biglang dumating yung jowa mo tapos pero pinakilala nahuli pa mo. rin, no? Nahuli pa rin sa dulo. Ayan lang. Kasi, pero sa akin, mas okay na i-focus mo na lang yung sarili mo. Tama, meron ka na nga ngayong bagong minamahal. Nagkamali ka man noon. Alam ko lahat ng tao nagkakamali. Ako rin, may pagkakamali ako. Pero natutunan ko yun. May natutunan ako sa mga pagkakamaling yun. At hindi ko na dapat gagawin yung mga bagay na yun. Kagaya mo rin. Lahat tayo may nagagawang kasalanan. Pero sa mga kasalanan na yun, wag na sana nating ulitin. At para naman doon sa mga lalaking naging karelasyon mo, at para hindi lang sa inyo, pati sa mga kabarangay natin na may mga karelasyon na, may mga asawa, mas okay po sana na mag-focus na lang tayo dun sa pagkakataon, sa pag-ibig na meron tayo. Hindi yung hahanap pa tayo ng iba. Buntis na nga yung inyong asawa, maghahanap pa kayong iba. Diba? Hindi makatao. Hindi makatarungan para doon sa mga babae o lalaki na ginagawa natin ng ganitong pagkakamali. Ayan. At syempre mga kabarangay, tatandaan ninyo, again, tao tayo para nagkakamali. Pero una pa lang, ang cheating, alam nyo, mali na yan. So dapat hindi nyo nagawin yan. Exactly. Okay? Kasi wala namang nagsabi na tama ang cheating. Una pa lang, bago mo pa maranasan yan, alam mo mali na yan. Kaya dapat, hindi mo gagawin yan. Okay? Yung mga pagkakamali ko na rin, nasigawan mo siya, namura mo siya dahil nga sobrang init ng ulo mo, pagkakamali yon. Okay, nadala ng emosyon. Pero yung cheating, hindi natin pwedeng irason na, sorry, hindi ako perfect, tao lang ako. Kasi nandiyan na yan mali yan. Alam mo, una pa lang mali yan. So, mga kabarangay, kapag alam ninyo na may karelasyon na po yung tao, iwasan nyo na.
Kung natitempt kayo sa kanila, natutukso kayo, iwasan nyo na. Huwag yung nire-replyan nyo pa. Okay? Kasi hindi maganda sa pakiramdam na habang nagsasaya kayo, may nasasaktan kayo ng ibang tao. Kasi malay ninyo yung pag-iyak ng tao na yun, di ba? Balang araw, ibalik sa inyo, kayo naman yung iyak ngayon. That's karma. Doon nyo marirealize na, oh my God, masakit pala yung ginawa ko sa kanya. Di ba? Minsan yung karma bumabalik sa atin, hindi lang doble. Minsan triple at mas marami pang karma ang babalik Kaya sa huwag atin. kayo masyadong magsaya ngayon. Okay? Pero yan sa mga kabarangay po natin, ang importante ay hindi na uulitin. Yes. Alright. Balik natin ang ating bida na si Miss V. Hello, Miss V. Ayun, Miss B, bawasan mo daw yung actually mo. Naku, binilang nila dito, sabi naka 46 po, 47 siyang actually, sabi ni Jamaila Barcoma. Tama ba? Hello, grabe naman. Naka Okay lang yun. 47 ka daw. Minsan Naka unconscious. 47 na pala actually. Oo. Well, actually, Hindi, meron pa nagsabi dito yung at that time. At that Yun time. daw. Nako, hindi. Siyempre, ano Pero lang okay din lang naman yan. tayo. Tao lang din naman tayo sa mga, yung mga pagkakamali na wala naman ng kaso yan, mga Oo. yan. Oo. Ano lang tayo doon? Mga unconscious na tayo doon sa mga bagay na yon. Okay, anyway. Napakinggan mo yung mga nasabi ng ating mga kapuso kabarangay, mga bida-bida? Okay. At anong masasabi mo doon? Hello? Hello? Well, actually, nandiyan ka pa. Okay. Hello? Okay, joke Hindi, lang. nakikinig ako. Ayan. Anong masasabi mo doon? Masasabi ko lang kasi sa yung dapat wag niyo na ding tularan yung ginagawa ko. Tsaka bawas-bawasan niyo na rin yung magiging sakim sa pera kung ano yung binibigay na kapalit ng pag-ibig na nawawasak pala sa ibang tao. Exactly. At saka kung hindi pa rin makontento, sana ipagdasal na lang na maayos pa rin yung buhay nyo na hindi nyo na uulitin at babalikan pa. Tama. Yun lang. Barangay LS 97.1 Number 1